God is able. From disability to possibility. Hello po mga kaagapay. Good morning, good afternoon, good evening. Saan man po kayo sa mundo. Welcome sa programang God is Able. Tayo ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood din tayo sa Facebook. Pinabati natin ang mga nasa Facebook please feel free to type in your greetings, your questions, your comments, at yung mga reflections nyo. Yun yung precious, eh. precious pearls of your learning sa atin pong mga sharings po these past weeks. Bukod dyan, binabati rin natin ang mga nasa YouTube channel ng 702DZAS FEBC Radio TV at sa ating partner television channel, that's channel 185 sa GCTV tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. I believe that's on Sundays. Maari nyo rin po kami i-message sa smart number nating 0999-223-5675 at globe number 0916-296-6620. Pwede rin po tumawag sa landline 8654-3322-local401 tayo po sa God is Able ay miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At isa hong maulang araw sa atin, mga kaagapay, mga kaibigan, mga kapatid. At uh, nawaho, habang bumubuhos ang ulan sa labas on this July morning, ay eh, patuloy ding bumubuhos ang blessings ni God sa atin. And, and how do we avail of such blessings? That simply trust God and put our faith in Him through His Son, Jesus Christ. At ganun din po ang talambuhay ng ating hong couple at family na ating hong makakapanayam today. Sa kabila ng kanilang disability journey, they put their faith in Jesus at ngayon po, they are reaping, harvesting the blessings from God. In different ways, akala natin ang blessing ng Diyos, pera, opportunity, prestige, answered prayers in our own uh, expectation, pero God's ways are better. God's blessings are more special, even more than what we ask or think of. At in their case, ang kanila pong harvest, ang kanilang kayamanan ay buhay-buhay ho ng mga taong inaabot nila through their small group Bible study, through their various ministry outreach. Mamaya mapag-uusapan natin. At ngayon, mamaya may special announcement po ako. Ang pagbabalik ko ng isang segment natin sa God is able through which sila po ang magiging boses ng pag-asa or hope. Uh, mamaya po, ano po, cliffhanger po, ano kaya yung special announcement na yan. Welcome po natin po sa God is Able yet again. Let's welcome Kuya Lance and Ate Jill Baliesa. Good day. Welcome po. Hello po. Good day po. Good morning po sa lahat. Good po sa lahat. po sa lahat. Kamusta po kayo? Maulan din po ba dyan? Opo, medyo maulan po pero masarap. Malamig ang panahon. Yes, amen. Yeah. At uh, balita po, kayo po ay nasa Batangas. Ano po ba ang mga masarap kainin dyan kapag maulang umaga? Lomi. <laughs> oh Lomi. <laughs> Lomi, gotong Batangas po. Oh. Parinin ako. <laughs> Ayan, kapag nabisita kami dyan very, very soon. Looking forward nga kami sa God is Able, makatikim ng Batangas Lomi. But anyhow po, kamusta naman ang family, lunch at Jill? Ayan, okay naman po, by God's amazing grace. May mga challenges, but... Uh... Lagi namang uh, sapat at uh, umaapaw pa ang biyaya ng Lord. May mga pagsubok, pero si Lord talaga yung laging nangunguna. Hindi nagkukulang ang hindi Lord, yan na lang. Hindi nagkukulang si Lord, nag-uumapaw pa si Lord. Yes. Hindi po mahagapay po, no? kami kagaangan po sa puso po na mag-asawa po na ito. Uh, kamusta po ang pangangatawan mo, Kuya Lance? Ano po ba ang uh, latest development sa kalusugan mo? At maaari bang bigyan mo kami ng background, ano nga po ba ang pinagdadaaran mo physically, Kuya Lance? Uh, ngayon, ganun pa rin. Uh, may mayopati pa rin ako. Hindi pa rin ako nakakatayo. hindi pa rin nakakaupo mag-isa. And uh, ina assist pa rin ako ng aking mag-ina. So, by God's grace, uh, andyan yung yung panghihina ng katawan ko, siyang kalakasan naman ng aking mag para buhatin ako. So, talagang alam yan, sapat lang ang biyaya ni Lord talaga. At uh, ayun, nakapagtatagumpay naman ang araw-araw sa tulong ng Panginoon at uh, of course, yung support ng family natin. And, may work pa rin, by God's amazing grace, na pa nga. <laughs> But uh, si Lord talaga yon and uh keep on uh, ano lang uh moving forward because uh, God is you know may plano siya kaya uh, one step at a time in obedience yan health wise okay naman po siya hindi naman deteriorating mm -hmm doon sa ano yung yung weakness niya same pa rin naman although yun nga minsan kasi napupuyat so pag napupuyat talagang doon talaga medyo kahit sino naman nanghihina kapag napupuyat yun kaya yun yun yung tinatry naming ayusin din as so uh, we are this is the vessel of the lord kailangan talaga pangalagaan din natin na uh, hindi natin basta lang sabihin na, Lord, ikaw nang bahala. Kasi may responsibility pa rin talaga tayo sa katawan natin. So, yun yeah. po. At pinatry mag- Healthy living through food. Yeah. <laughs> Amen. Mamaya nga, mapuntahan natin yan. Something I picked up from your sharing, Lance and Jill. Ano po? Meron tayong uh, stewardship, sabi nga ni Ate Jill. Tayo ang vessel. Ano po, ang bodies natin ay vessel of the Lord. Kahit sabihin po natin tayo po ay may kapansanan tulad ng muscular dystrophy o panghihina ng muscles natin o ano man pong disability man po, physical, mental, emotional, uh, maniwala po tayo na tayo po'y creation pa rin ng Diyos, na hindi pa rin nagbago ang tingin niya sa atin, at hindi nagbago ang responsibility at opportunity na binigay niya through our bodies. Uh, makwento niyo po makwento niyo po yung diet uh, na napag-usapan na, na, niyo, nag-healthy living na kayo. So anong steps ang ginagawa niyo para pangalagaan at hindi mag-deteriorate itong pangangatawan ni Kuya Lance? Uh, ako, actually, yung sa umaga ko... Uh, hot water, tapos uh, turmeric, uh, ano yun, uh, nginunguya ako, tapos calamansi. Uh, kalamansi. So, 30 minutes bago ako ko kumain ng solid. So, tinitake ko talaga siya. Pero, sa, uh, pag Sunday, nagpapahinga ako. So, hot water lang ako pag Sunday. So, inaano ko yon kasi um, uh, dati kasi nag-steroid ako. And then, uh, nung inalis ko yon, I replace it with turmeric. And hanggang ngayon, di naman nag deteriorate yung aking lot ano, like before. So, praise God doon. And uh, yung food ko usually, ano lang, gulay, isda. And then, paminsan-minsan, nagkakarne. But uh, uh, ako talaga is sa panin, gulay, isda. Mm -hmm. ano. And si Jill ngayon, nag, nag uh, fruits, Ayan. So tinatry na may mag-lean sa mga na, nakasanayan niya. Mas nakasanayan niya yun kumpara sa akin kasi ako lumaki ako sa Metro Manila. Siya lumaki siya ng ano, Mindoro. So sa Mindoro, syempre ang daming fresh fish. So syempre yung abundance uh, ng ano nila ng supply pagdating sa mga mas masasarap na isda eh uh, sa is, uh, mas marami kaya yon parang mas nakasanayan din ng katawan niya. So ngayon na medyo umeyedad na rin ako. <laughs> Dumadating na tayo doon sa point na may mga nararamdaman na kailangan medyo kung gusto natin na magamit pa talaga tayo ng Lord. Hindi lang natin sasabing, Lord, gamitin mo ko. Gawin din natin yung parte natin to really be, may, be used by God uh, doon sa area na yon Especially yun nga, sa pangangalaga ng katawan. Nag, mag, nagtatry na rin na medyo magpapawis ng konti. <laughs> Kasabay na rin ng healthy diet. Uh. Oo, oh, talaga magkatambal talaga ang diet at exercise. Ano po, mga kagapay. And uh, natutuwa ako sa sinishare nila kanina ano po na actually napaisip ako na lahat naman tayo po especially kapag hindi natin inalagaan ang katawan natin eh may posibilidad talaga ng disability actually lahat naman ho tayo in many ways ay may disability po or papunta ho sa disabled state like kung tumatanda na tayo o tayo po ay working in hazardous uh, situations Uh, kaya ho, sabi nga ho, prevention is better than cure. Uh, pangalagaan po natin ang katawan natin. Ano? Lalo po kung tayo po ay naniniwala na temple to ni Holy Spirit at may ginagawa si God through our bodies, eh, pangalagaan po natin po ito. Pero yun nga po, may mga kaagapay tayo na may kapansanan na nung pinanganak sila, or na develop or sa case ni Lance bigla ang nangyari uh, wag ho tayo ma-down na tingin natin ay lesser tayo or tingin natin may pagkukulang may pagkakasala tayo kaya tayo pinarusahan ng Diyos wag tayo magduel doon bagkus itignan po natin sila ano magkaroon tayo ng optimism at hope ano po and that will breed yung pag-iingat pag-aalaga ng ating katawan for God's glory na nabanggit mo Ate Jill pinapalakas ka ni Lord kasi uh, si Lance pala nagbanggit pinapalakas kayo ni Trina ang inyong daughter ni Lord para ho suportahan si Kuya Lance. So ano po ba ang mga latest yung ginagawa o natutuklasan on how you can better help and minister to Kuya Lance? Yun, uh, sa akin para support ko siguro um, yung sa diet niya na mas uh, nagiging mas healthier na rin kami pati si Trina din ko na rin. So in that way, hindi lang si Lance yung nakikinabang doon sa healthy diet ultimong ako at si Trina na rin. Kasi siyempre yung anak namin, 19 na. So, nandun na siya pa adult stage na siya. And uh, alam naman natin, pagka medyo adult na tayo, nandun na yung mas marami tayong opportunity na kainin natin lahat ng pwede natin kainin. Itry ang lahat ng pwedeng itry. And uh, hindi ayaw nating sabihin na laging huli na sa yung huli na ang pagsisisi ayun natin noon. So ngayon pa lang, tinatry namin na um, i-lead siya into that uh, lifestyle na hindi na niya kailangang pagdaanan pa. Na maayos na, ika nga. Uh, tapos noon pagdating naman sa akin na, na, ano ko na kaya ko palang matulog ng ano ng anang aware pa rin ako. <laughs> Yoon. Kasi nga si Lance, kailangan niyang tumagilid sa kama every now and then dahil nananakit yung likod niya pagka naka, mm. ano, naka lapat lang sa kama. Kaya ang ginagawa ko is every now and then, kailangan talaga siya itatagilid. And also, na-realize namin na since nga na magkakaroon kami ng time na kaming dalawa lang ang matitira sa bahay for two weeks, na-realize namin na kailangan nating gumawa ng paraan na para ikaw at ako mag-work together. Nakakayanin ko siya kasi po ang pagtatayo namin kay Lance ay dalawa kami. So ngayon nakaka-improvise na kami at saka nakaka-discover na kami ng ways kung paano ako lang ang magtatayo sa kanya na hindi naman ako may strain lalo yung likuran ko kasi syempre mahirap din naman na magtayo lang na napakataas na tao niya. So, ah uh, mahirap naman na magtayo lang ng basta-basta. So, during the last God is able camp. We were able to learn techniques from doctors and also aids yeah. na meron tamang pala sa Shopee na pwedeng makatulong pala sa amin para doon sa time na yon na kaming dalawa lang muna mm -hmm. ang mag uh, ano um magtutulungan uh, sa ano sa two weeks na yon na wala habang wala si dinner. Ano yung mga natuklasan yung aids na makakatulong sa inyo na maupo o ma-move si Kuya Lance? Like for example, yung doon sa bed, hindi ko naman pala kailangan na laging babaho, tapos i-strain ko pa yung sarili ko para lang itagilid siya. Meron pala doon na yung nilalapat na sa kama and then meron siyang parang latch na ano na pwede, hindi. Yun lang yung hihilahin mo. So wala siyang strain kay Lance. Wala rin siyang strain sa akin kasi yung ano lang ang yung hawakan lang ang hihilahin ko. Pagdating naman dun sa pag-upo at yung pagtayo, oh, yun yung pinaka struggle kasi syempre ang liit-liit ko. Merong saaming um pinakita na parang upuan, ah, parang um belt, Mm. Belt siya na meron siyang ano sa legs, parang support sa legs para pagka binuhat mo siya, hindi sa shorts, syempre mawewenchi siya. Hindi sa shorts. So pag binuhat ko siya, dun lang sa belt ko ang buhat and then yung support ay nasa legs and then pagka isang pull ko sa kanya, Um, again, hindi siya strained, hindi rin ako strained. Also, dun sa sasakyan, pag inuupo ko siya sa sasakyan, laging natitwist, titwist ko siya eh, kasi kailangan niyang pumasok sa sasakyan eh. Pero meron kami na-discover na plate na parang upuan na parang sa um, Lacey Susan. Na pwede palang lang yun ang upuan niya na may kutsyon na rin and then yun yung iikot. So hindi nga siya naman strain kasi umiikot mismo yung upuan, yung pinag-uupuan. So ang dami actually nakakatuwa nung God is able ka pandami na natutuwa ako na yung mga doctors doon talagang ang daming na impart na na wisdom sa amin kasi yun yung kailangan namin yun yung parang nakulangan pala kami ng mga nakaraan so praise God Uh, oh, mga mercies ng Lord, dalagang new every morning at new every camp. So thank you Lord na, uh, na bless mo po kahit po matagal na nating volunteer si Kuya Lance, si Ate Jill, paging si Trina, ay eh, bless pa rin sila ni Lord ng new wisdom, new learning para mag-improve ang quality of life nila. Napapansin ko ano po and this, uh, uh, this will segue to my next question. Parang napaka-exciting for you both na i-explore ang inyong disability journey. Itong parang exploring new wisdom, diet, exercise, pag-adjust-adjust. Parang nakikita ko mayroong kagaangan at excitement pa nga. Kung pakikinggan ko yung tono ni Jill, parang excited pa siya matuklasan at gawin itong mga bagong parang experiments na ito. To discover, to learn effective ways to take care of Lance. So mapunta ako kay Kuya Lance, Kuya at Ate Jill. Kamusta ang inyong journey sa kapansanan na ito? Meron na po ba kayong mga bagong realizations? Kamusta po ang acceptance? May mga challenges ba? Uh, sure, meron na. No? Pero may mga nakita ba kayong bagong challenges na wala noon or hindi yung na-recognize before kung saan tinawid kayo ni Lord in terms of uh, accepting but also thriving in your present circumstance? Uh, sa akin po pinaka-importante kasi yung kilala mo si Lord eh doon sa journey. So doon, nare-realize namin yung surrendered life na uh, ano man yung pinagdadaanan natin, God allowed it uh, to happen. ba diba? And for His purpose. iba May layunin si Lord. May way si Lord doon kung bakit pinagdadaanan natin to And kumbaga, as we always pray na for God to open our eyes, doon sa mga opportunity na pinapakita sa atin ni Lord. And sabi nga namin lagi, if you are willing, diba, if you are willing, here I am, Lord, use me. So, kung yun ang prayer natin, diba, we we do uh, all na pwede natin gawin for His glory. Katulad ng uh, pag-share lang ng gospel every day or pag uh, ano ng mga small groups, diba. So, very important na nakafocus pa rin tayo doon kasi ah uh, sabi nga ano um your action always follows your belief di ba so kung kung yun ang paniniwala natin we will do doon umiikot kay Lord yung ating ano bakit ba ako gusto maging healthy Siyempre, para makapaglingkod ng mas maayos kay Lord bakit ba ako nag-aaral ng ganito para ma-share mo sa ibang tao and ma-bless sila di ba na ma-inspire din sila na kahit kamay kapansanan kaya mo pa rin naman gawin to. Focus ka lang doon sa mga kaya mong gawin kasi may plano si Lord and his plan is always for our good. Kaya alam mo yon, uh, in those things na may pinagagawa siya, talagang uh, we pray about it and then move forward, di ba? Kasi uh, it's all about him eh. not all about us. So, punta lang tayo doon and hindi naman niya tayo pinababayaan. Kumbaga, He will supply everything. Not only sa material things, but also even your strength, wisdom, yung mga tao na makakasama mo. And even nga ngayon, may mga gadgets and everything. So, wala tayong excuse eh. Talagang sunod tayo, move forward tayo. For His glory and uh, to please our Lord. Eh, hmm. add ko lang din. Siguro isa rin sa nakaka is alam mo kung saan ka patungo. Hmm. Alam mo hindi naman ito yung end ng buhay mo na ito na lang yon. Alam mo may mas better kasi ahead of you. So why not just enjoy the journey? Sabi nga yung journey daw ay napakahalaga sa buhay Kristiyano kasi dito tayo minamold ng Lord, ginagawang holy, di ba? Para pagdating natin ng end natin na pag welcome niya sa atin, talagang holy na tayo, makakapasak tayo sa kingdom niya. So alam natin kung saan, dapat malag, para sa akin siguro mahalaga na alam mo kung saan ka patungo, saan ka papunta. Hindi ka mag-i-stay doon lang sa kung nasan ka ngayon. Kasi yung, ayan, journey to eh, moving forward. Ang pangit naman ng journey na <laughs> Alam mo yun, ka lang sa isang location tapos yun na, hindi journey yun, di ba? So, hindi lang siya basta tinatamba Ine-enjoy din siya. Although, sabi nga ni Pastor Paolo kanina is, meron tayong mga bagay na pinagdadaanan. Mm -hmm. Like for example, siguro yung bago sa mes, yung health ko. Mm -hmm. Um, hindi naman ako tumataas ang BP, pero ngayon, tumaas yung BP ko Noong mga nakaraan, mataas ang BP ko. So talagang medyo nahira, Next, struggle talaga kami pagdating sa health ko. dati naman hindi naman ako kailangang isipin na. So parang ganoon, parang nare-realize, kaya yon nare-realize namin na oh, oh, nga pala no, tumatanda na rin ako. Oh nga pala no, hindi nga lang pala sila yung kailangan nating um alagaan. Ha? Miski nga pala ako, miski nga pala si Trina, kailangan nating alagaan. Dapat nga pala yung mga tao sa paligid natin. Hindi lang, alam mo yun, na naaalagaan din natin, nakikita natin na, oh, um, importante yung katawan ng bawat isa. Kasi sabi nga, di ba, one body tayo. And uh, we are, ano, we are part of, ano, uh, one body. And kung hindi mag-work yung isang part ng body na yun, di ba, naa nga naapektuhan yung buong katawan. Kaya ako, ayun po naman maging reason para maapektuhan yung buong katawan ng Lord. Kaya kailangan talaga gagawin at gagawin natin yung parte natin yes. don sa ano sa ginaa ah, sa, sa ano ng Lord, yes. sa uh, work ng Lord yes. para sa atin. And at the same time yun nga sa journey, i-enjoy lang lagi. Sabi nga, yes. rejoice in the Lord. Again, I say rejoice dalawang beses. So talagang yes. rejoice, rejoice. <laughs> Oh, oh, rejoice lang ng rejoice, 'di ba? Dahil uh, sabi nga, hindi lang naman 'yun question, ito ay utos at desire ng Panginoon sa atin na tayo mag-rejoice sa kanya sa anumang circumstances natin. And siguro yung sikreto na akin pong nakikita dito mula sa mag-asawang balyesa po, is yung balance nila ng sinasabi ni Kuya Lance na surrendering kay God the whole journey, but at the same time yung sinasabi ni Ate Jill na also doing your part and walking with God, partnering with God dun sa journey. Kaya siguro kapag may Diyos ka, especially sa mga nakikinig nito at maaring hindi mo personally kilala ang Diyos o baka malayo ang puso mo sa Diyos, uh, iba pa rin kaibigan na pakilala mo ang Diyos. Eh. Dahil, dahil, ginawa tayo ng Diyos at ang may purpose naman sa buhay natin, hindi naman tayo eh, kundi ang Diyos. So mabuting makilala mo siya at makiisa ka sa Kanya. And kapag kilala mo siya through His Word, kapag nakikisa ka sa Kanya through obedience sa Kanyang Word, nagpapadisciple ka, ano po you are following his son Jesus as your lord and savior eh doon natin talaga nalalasap yung joy at yung excitement na kitang-kita kay Lance at Jill yung humility ni Lance yung excitement ni Jill at hope ni Jill hindi to aksidente hindi to pwedeng i-wish-wish mo lang o Uh, i-self-help mo lang po. Meron talagang special anointing at power ang Diyos kapag tayo ay naglalakad na sa Kanya. Sana kayo din sa mga nakikinig nito na kaagapay nating apektado ng kapansanan. Kasi alam natin to, lahat tayo affected ng disability. Hindi madali hindi madali. namin sasabihin sa inyo na i-pray mo lang mawawala ang kapansanan sa case nga ni Lance Narian pa rin. Ano po, we will have to live with these things ano po for the rest of our human lives. Pero sa kabila ng yun ano po. Sa kabila ng yun, meron pong presensya ng Diyos at may pagsama ang Diyos sa atin na sana maranasan niyo rin. So at this point, salamat Lance and Jill for reminding us na posible pala na ma-enjoy ang journey na ito. Kahit na mahirap, mabigat, minsan madilim, nakalulungkot, hindi natin naman dinedena yun. Pero may Diyos. May Diyos. At siguro nga po yung sinasabi ni Kuya Lance, learn lang to surrender and trust God as uh, sa lahat na nangyayari. So mabalik ako sa excitement yung dalawa. At so, sinakwento nyo naman na wala ang inyong mabuting anak because she will be on a special journey as well uh, for the next two weeks. Uh, Kuya Lance, matanong kita. Dahil hindi lang naman kayo mag-asawang affected ng kapansan. Ang tao rin kayo. Mag-asawa kayo. So may mga nilook forward to ka ba na gawin yung dalawa, puntahan nyo, or uh, kainin yung dalawa, o panoorin yung dalawa. Ngayon, kayong dalawa lang muna again for the next two weeks? Ayan, uh, well, uh, magkasama together siguro. magayang date, di ba? To kain sa labas. So yung mga ganun. It's a, uh, ano na kumbaga, uh, makapag-spend time yung kaming dalawa rin din. Uh, not only sa work, but uh, at least lumabas, diba? I-miss din namin. Kasi before, we love to travel kasi. Eh, talagang gala kami. And then, uh, nung nagkaroon ako ng uh, disability, so medyo nabawas-bawasan na yon And, iyon ako kasi, eh, I enjoy anywhere, anything to do, nakasama si Jill. So, basta siya yung kasama, okay na ako. Kahit nasa bahay lang, basta kasama siya, okay na ako. Baga, ano na lang. And then, ayan, uh, pwedeng magyaya, mabas. <laughs> well, sa I amin, mean, kasi ako yung mas planner. <laughs> ako yung mas nagpa-plano talaga. Pero, um, doon sa two weeks, siguro, excited in such a way na dahil nga maaga kaming nag- karoon ng anak ka <laughs> sa relationship namin hindi namin talaga na enjoy yung, yung isa't isa so ngayon na lumalaki na si Trina tapos nun, um meron na rin kaming anak na we look forward doon sa buhay na ibibigay sa kanya ng Lord in the future um together with kung bibigyan siya ng mapapangasawa um na na, na ano namin nakikita namin na si Lord kahit na maling foot yung pinagsimulan namin Binibless niya kami in such a way na gusto niya kaming bumawi eh sa time na hindi namin na nagawa nung time na kaming dalawa lang muna sana so ngayon parang glimpse of how it feels to be just the two of you so excited and uh, scared kasi nga syempre ako lang mag-iisay tapos yun nga yung lahat ng gagawin ako lang talaga dapat ang gagawa pero um, again we have to look for ano eh, for joy in everything that we do kasi kapag wala ikaw kasi yung mas mahihirapan pag yung grumpy ka yung yung kunyari nagrereklamo ka habang ginagawa mo yung isang bagay tapos nagrereklamo ka tapos malungkot ka mas mabigat ka yung gumawa kapag ka so kung happy ka kung meron kang um, joy in your life in your heart to do those things mas gagaan yung trabaho para sa iyo hindi ka mag hindi ka mahihirapan hindi ka magi-struggle so yun sa tingin ko uh, more of yun nga um um time namin together to get to know each other more kasi syempre, hindi naman porket kilala nyo na isa't isa noon. Um, okay na yon So, love, tumatanda kayo, nag-ibago yung mga gusto ninyo, yung mga um, perspective ng buhay ninyo. So siguro sa tingin ko yun yung exciting part. Yung we get to uh, reminisce at the same time, look forward to ano nga ba yung meron pa tayo in the future? Ano nga yung pwede nating i-plan ahead? Ano yung pwede nating ipagpray, pray So yun, uh, um, more of the on, uh, palalimin pa yung relasyon naming dalawa as so we go deeper with the Lord as well. Amen. Yeah, praise God. Tsaka ano rin, no? Nag- uh, Looking forward dun sa house na pinagagawa ni Lord. Yes. Ayun. Wow! Wow, wow, latest yun. Breaking news yun. Ah. Would you like to tell? Wala, nung huli kaming nakabisita dyan, wala pa yung usapin na yun. So, pa paano naka-nabilis si Lord kayo ng ganitong uh, vision and the uh, reality of a new home? Well, uh, actually, uh, it's like a testimony and uh, ano rin sa amin. Kasi, uh, naalala nyo, last September uh, 2022, nagpa-pray ako na operahan ako. Yung ganon. And uh, we had a little bit of a struggle doon sa pagdating sa hospital and payments and everything. And yun yung pagsubok na yun, as we look it don sa plano ni Lord sa amin in the future, uh, open door that uh, we can, uh, kumbaga, pwede pala tayo mag-provide ng ganitong amount. Pwede pala ni Lord i-provide yung ganitong amount. Kaya nagkaroon kami ng lakas ng loob na mag-loan sa bank and then bumili ng lupa. And then ngayon, Ah uh, it's our fifth week ng pagpapatayo ng bahay na sabi nga namin talagang step of faith lang kasi wala naman talaga kami nga uh, budget talagang Lord basta sunod lang kami and then tuloy-tuloy na ngayon nasa fifth week na kami na yung sinisweldo namin na dumadating every week sumasakto naman doon sa panggastos din every week doon sa bahay so we are excited and ah uh, alam mo yon talagang sunod lang kay Lord na kung ano yung pinagagawa niya, sabi nga namin, pag sabi ni Lord, stop, stop muna tayo. Tulad ngayon, umuulan and ano, so stop tayo. And then kapag ka uh, mabuli, mayroon na uling budget, tuloy lang natin. At, uh, above all, uh, yun ay for our stewardship. It's God's house and for our stewardship. Kaya step by step, we surrender it to the Lord. Nakakatuwa naman yan, makaagapay. Na parang kitang-kita ko po uh, a life living with hope ano na uh, pag may hope tayo kay Lord uh tayo eh meron pong pagkakataon na mangarap din kasi kasama naman ng hope hindi lang naman yung umaasa ka or may good feeling ka positivity hope is also expecting things from God better things and maari it comes in the form of Trina getting a new calling from the Lord meba diba? napakagandang blessing mga kagapay po na makita mo yung anak mo na talagang may may Panginoon at may panawagan ng Lord sa buhay niya. O ito sa anyo ng isang bagong tirahan, nakakatuwa naman. Parang kasarap sarap minsan ano pag natayo na yan by God's grace. Uh, we are already inviting ourselves. <laughs> uh, exciting Working pero mga way why, may chuckling like this ano po, with joy? It's simply because may pag-asa po eh. Pwede pa rin naman mangarap eh. Kahit sabihin natin may disability journey tayo, hindi naman natigil ang gawa ng Diyos sa buhay natin. Biloon nyo, nagpapatayo pa ng bahay, nagbe-bless pa ng sasakyan, nagbe-bless pa ng pag-aaral ng kanilang anak, at yung susunod kong pupuntahan, nagbe-bless pa ng ministry si Lord. It's a full life. It's a full life that has space for hope. Kasi sabi nga nila kanina, iniisip natin tapos na eh, pag disability hanggang dyan na lang, grounded tayo sa bahay, hirap-dusa na lang tayo. Oh, may ganun, pero sa kabilang banda nga po, may Diyos eh. And, and having God in our lives allows us to hope, hope for better things. So I will certainly pray for that home. It will be our joy to visit that one time and to pray over the place. Uh, Nakakatuwa. Uh, we are so happy. Uh, sa God is able to see yung mga volunteers namin na hindi lang sinusuklian pinag-uumapaw pa ni Lord ano po ng pag-asa. And having mentioned hope to dream better things. Binigyan kayo ni Lord ng ministry. Ah uh, so maari bang ikwento nyo sa ating mga kaagapay ano tong uh ministries plural na pala na pinagkaloob ni Lord sa inyo at ano yung vision ni Lord sa buhay nyo in terms of these ministries? Amen. Uh, well, sa amin po, uh, ministries that we handle, we have our own uh, discipleship group. Si, si ako, meron akong sarili kong discipleship group. Si Jill din, meron siyang mix uh, mixed women. Uh, tapos sa akin, mixed men. And then couples uh, sa amin dalawa, couples. And then kay Trina, yung youth naman, meron siyang sarili niyang uh, discipleship uh, group din. And uh, bukod doon, meron din kaming nga uh, yung every saturday na unit, uh CCF unit. so uh sa lahat ng mga dis may dis uh, disability or uh, person affected by disability and then meron din coming every friday yung PWD fellowship naman so ganun din uh, disability and affected by disability even yung may mga sickness and uh, heart attack uh, ano big team mga via zoom So we regularly meet walang mintis dibain diba in uh, all occasion talagang laging ano merong session so praise God talaga doon and kami yun pagka ganun nga uh, we just stop working kasi lalo na kami eh. uh, no work no pay kami so we just uh, do it uh, for the Lord na talagang okay let's stop and uh, go doon. on and nakakatuwa nga yung iba naming mga uh disciple nagkakaroon din ng disciple no na talagang praise God not only dun sa mga mixed men mga couples sana no ano, but even sa PWD uh, sector din na nagkakaroon din sila ng uh, kanilang uh, small group and then they they learn yung GLC and stuff like that na talagang uh raising Timothys to be ano uh, to lead others so tuloy-tuloy lang yung great commission Uh, it's all for God's glory talaga. Ayan. And speaking Ayan. of GLC, um sa CCF kami kasi nag-church. And uh, there is this GLC 3. And ngayon meron kaming bridging event oh, yeah. na piniprepare. And ngayon, we reach out to Pidao Lipa. Yeah. And uh, na-excite kami in a way kasi nga parang this is going to be the first time na we are reaching out to a lot of pwd people here in Lipa so with partner in God is able, God ministry. Is able ministry we praise God praise for God. God is able ministry kasi sila talaga yung unang-unang pumasok sa isip namin nung sinabing may bridging event. Yes. Ang naisip talaga namin, happy daw, God is oh. able, and then church. Oh. So, yun talaga yung core kasi yes, ng sir. ano eh, ng, oo, ng, ng, ministry namin sa ngayon dahil ito yung um, malapit sa loob namin, yes. dahil ito yung araw-araw namin pinagdadaanan eh. Kaya, yes. ngayon nung naisip namin talagang hindi pwedeng hindi ito yung gagawin natin. So, ngayon, um, kung sino man po ang tagalipa iba na nakikinig. Oh, <laughs> so, Kita tayo sa 20th ng July. <laughs> July 20. Dito sa Lipa, sa Recto. So, yun, excited kami kasi yung, yung, yung work ni Lord sa buhay namin, hindi na lang siya magnified sa okay. amin lang. Pati sa labas, nagmamagnify na siya. Hindi namin pwedeng sabihin na sa work, talaga yung ginagawa lord, talaga. kasi kulang katotoo mm -hmm. sa totoo lang kulang naman talaga kami sa lahat sa resources mm -hmm. sa wisdom sa strength we're without the lord isa pero pagka-involve in mo kasi si Lord alam mong siya yung gagawa siya yung kikilos and he will send the right people along the way to make it happen for you. And uh, you will be amazed. Abi nga ng husband ko lagi, okay. si Lance. You will be amazed of what God can actually really do in your life uh, despite of kung sino ka lang. Okay. Diba? So nakikita sa mundong ito or pinapakita ng mundong ito sa'yo. So you are bigger than who you are and what you think of yourself. But, maka-gapay dahil po mag-air ito on the 22nd na po. So tapos na most likely yung event na yun, um, pero yung kanilang panawagan remains the same. I'm really thankful na binigyan sila ni Lord ng vision for their immediate community sa Lipa City sa Batangas kasi yun din naman po ang heart namin na bawat may kapansanang na ni Lord through God is able ay makapag-bless din ng kanilang community. At saan ka nga pa po po ng taong ibibless kundi yung mga nakapaligid sa iyo kung saan ka ni, Lord. Sabi nga, eh, bloom where you are planted. Ano? So nilagay sila sa lipa at yun din po, yung heart din ang, at approach din ng God is able. Uh, parang ano lang, Mark chapter 2 lang yan, yung apat na supposed na magkakaibigan na nagbaba ng kanilang nakitang may pagkapansanan through the roof lapit kay Lord, kailangan natin magtulong-tulungan. Kailangan natin makipagkaibigan. Nabanggit nila yung PDAO, PDAO, yan yung Disability Affairs Office ng bawat bayan. Mandated po yan. Meron ding mga tinatawag na federations or people groups na may kapansanan na organized na hindi mo na kailangan maghanap isa-isa ng taong lalapitan at i-bless. Organized po sila at nangangailangan po sila ng partners. We travel throughout Luzon at nakita namin kahit local government po we usually think that they are so busy they have so many programs all the budget all the resources but no they need partners like the church at doon naman hu tayo papasok God is able plus the church of the Lord what body ah uh, talagang in the front line. kasi hindi naman tong ministry na to hindi lang pang o pang NGO. Uh, Doon nga sa John chapter 9, ano, yung paborito nating passage sa God is able, sinabi ni Lord, eh, we, are to, we are invited. The Lord Jesus is inviting us to partake of these works, to partake of His healing and saving ministry. So wala pa konsepto ng gobyerno ng bansang Pilipinas. May calling na ho tayong mga Christians mula sa Panginoon natin na talagang makisama sa kanya home pag, pag, pagbabalita, pagbabahagi, hindi lamang ng uh, spiritual salvation, pero lahat ng kinds of healing at pagpapabuti ng buhay ng tao. So I praise God. At kung kayo man ay nakikinig nito, tapos na ang July 20, nasa Facebook lang ho ang mag-asawa po na aking kausap, uh, ano nga bang Facebook account ninyo para lang ma-broadcast natin? If you don't uh, Lance, mind. <laughs> Lance jail Ninya po. Ayan. Sa mga taga-Lipa, ano po, Lance jail Niña, uh, Baliesa po, uh, uh, o kung gusto mo nyo man, man makipag-connect sa kanila, reach us at God is able. At kami na ho nila, Peggy yes. po, ang ko-connect sa kanila. If you're from Lipa, and uh, you want to learn more about a ministry for persons affected by disability, and binless na ho kayo ng mag-asawa ni Lord, who will there to shepherd you in Christ, eh, mag-contact, mag-usap po tayo. So ano po ba yung bridging event po na ito? Just a quick description, ano po ba ang mangyayari? Um, actually, mayroong evangelism and then giving of uh, wheelchairs, yung mga cranes, dun sa mga uh, disability, yung may mga may kapansana na member ng PIDAW na inano natin. So our goal is, uh, syempre, may share sa kanila yung word. And uh, if they have ano na ma-invite din uh, to join the church and to join the fellowship not uh, even online di ba kaya may mga choice may mga uh, may mga kapansan may mga tao may kapansanan kasi na maybe they are not aware of uh, dito na may mga online na na fellowship na kahit na sa bahay ka lang, makakakwentuhan ka namin, mata, magkakakamustahan tayo, mapapag-pray ka namin. 'di ba? Kaya it's a malaking bagay kasi na napagpe-pray natin and eventually kumbaga kung halimbawa nandoon ka lang sa apat na sulok ng bahay mo, iba yung may kakwentuhan, may kasamang nananalangin at uh, may nangangamusta sa iyo every now and then kasi tayo lang din naman ang community, eh. tayo rin ang may kapansanan, tayo rin ang magkakwentuhan, tayo rin ang magpe-pray sa bawat isa and may mga things na uh, uh, pwede mong ma -ano doon, ma-share. And of course, ayun uh, yun ay confidential sa ating mga members lang noon. So, whatever you share there, dun lang natin pinag-uusapan. And outside that, you're very safe. Kung baga may, may safe haven ka doon. Kaya, uh, yun, um, maganda na maging involved ka dito sa community na natin. ba diba? Para ma-realize ano mo, na, ma mo na hindi ka nag-iisa. Mm -hmm di ba diyan sa journey mo may kasama ka not only si Lord but you can also uh, people who can relate to you doon sa journey mo sa pinagdadaanan mo okay. and speaking of evangelism and prayer mm -hmm. actually part ng evangelism namin ay kamustahan kamustahan yes. ka 'di na. mm -hmm. gusto namin, again this was inspired by God is involved yes. chat <laughs> And then na-realize namin o oh, nga ano sa kamusta na nga ba yung isang tao as a person. So we want to reach out not only doon sa mga tao na may kapansanan but also doon sa family yes. members nila, doon sa nag-aalaga or doon sa anak or sa asawa or sa kapatid or sa magulang. Kung sino man po na um, nanandoon, we want to reach out and kamustahin sila. Ah, kasi na-realize ko na o oh, nga no masarap nga namang kamustahin ka. And itong um bridging event, yun yung isa highlights namin na gustong gawin. Yes. Kamusta ka na? And how can I really pray for you? Mm hmm hindi lang to really evangelize and share the gospel, hindi lang yun eh. Kasi part of the sharing of the the gospel is making them feel the gospel mm -hmm. through you. So gusto namin maramdaman nila si Lord doon sa magiging kamustahan at prayer time namin together. So again, excited na excited po kami. And we are involving also yung mga um, discipleship, discipleship groups uh, na, uh, na kabilang kami at... Uh, Ah, uh, dinada uh, namin. disciple uh, oh, na. No, nakakatuwa yan, I pray that the Lord will open a lot of hearts but also a big wide door of ministry uh to persons affected by disability sa gagawin nyo. Ah, uh, minsan uh God will use something as simple as GLC or a discipleship training program, tas may may para parang project yan, 'di ba? Para on the job project yan. Uh, o OM OMP, on the job, on the ministry project. Ayan. Uh, eh, diyan pala, mamumunga pala yan po ng isang maybe lifelong friendships, small groups, maybe even house churches. Ano po, who knows? Ano po, makamalay nyo, hindi na tayo magdilang anghel, pero ipag-pray natin na maybe eh ma the lord uh, si Pastor Lance debiro na po si, <laughs> si Kuya Lance ano po so we'll never know po but just just simply follow the lord's leading and just sabi again picking up from the spirit of this conversation just be filled with joy or at least try lang ano po to hope in the lord and he will open doors for you and fill your life overflowing at may isa pa yung final na pag-uusapan natin because time is flying so fast parang kay bilis ng oras parang nasa 15 minutes pa lang tayo pero uh, mag 50 minutes na pala tayo i'd like to uh, give you the opportunity po to share about this kasi mga kagapay uh, sabi ko nga kanina may special announcement ako uh, magbabalik na po yung naalala nyo po yung ating hope notes ano po hope notes, yung mga short reflections or devotions uh, from God's Word na siya pong uh, dinideliver sa atin noon ni Kuya Nick. Well, ito yung magbabalik and who better uh, to help us share the hope through God's Word than our own volunteers dito sa Pilipinas sa God is Able. At sila nga po ang magiging bagong boses uh, ng hope notes pag pray natin na for long tuloy-tuloy ano po and we pray pagsisikapan natin na every episode natin every week ay meron po tayong hope notes mga uh, hindi lang to tidbits eh pero mga malalamang nuggets ano po. Uh, hindi lang to instant nuggets, talaga tong ano to, uh, culinary grade nuggets ito. Siksik, nag-uumapaw po ng katotohanan, insight but also encouragement. At ang ganda lang because our conversation today celebrates hope. Eh, sabi ko nga, sino pa ho ba ng hope kung yung nabubuhay na in hope, yung taong may pag-asa. So we are now starting this episode po introducing to you Ah uh, bago ho natin kasama ho sa Hope Notes si Kuya Lance at si Ate Jill. So ano po ang uh, nararamdaman niyo po? Excited po ba kayo na maging bahagi ng God is Able starting today? Opo, praise God. Uh, ayun, talagang salamat sa opportunity. Ah uh, most importantly kasi ah uh, uh, talagang it's a good opportunity to share God's word. Kung ano yung sinasabi sa amin, it's inspired by word for you today na it started from uh, New Zealand doon nandun kami and then we carried it here na sinishare namin. So, Jill will be uh, ano dun, tinatagalog niya and then will be the voice as well. So, nakaka-excite na marinig yung boses niya on air. <laughs> Yan, ikaw ba? Actually, partly kinakabahan ako at the same time excited ako kasi um sabi ko nga buti na lang video ano lang siya, uh, audio lang siya, hindi siya video. <laughs> kasi mas mahihirapan ako sa video. Pero um kidding aside, audio wise parang habang pinakikingi actually habang pinakikinggan ko rin po yung mga recording ko kapag uh, ano Natutuo ako kasi sabi ko alam ko na hindi ako yon. Mm. Alam ko na God is actually working in me and some, most of the time po sa totoo lang while we are doing this while we are actually contemplating kung ano yung magiging next na magiging message is nakikita namin na kami yung nagbe-benefit the more. Yeah. <laughs> kasi kami yung nag-aaral kami, nag-i-interpret kami yung um nag uh, ano, nag nagno-notes yes. uh, kami yung nag-aaral so talagang sabi ko Lord garabi yung yung grace mo sa Amen na tuloy-tuloy yung tuloy tuloy mo kami gustong mag-grow ang okay. uh, Lord ayaw tayo na stagnant tayo na magiging complacent lang tayo na okay na ako dito okay na yan meron naman ako mga hinahawakan okay na yan Mag may ministry naman ako okay na yan hindi sabi ni Lord hindi you grow for me because uh, again We are the ano we are the ambassadors of Christ. Kailangan we do we don't dwell on one place. We dwell on high places. Ika nga kasi we have the highest Lord King of Kings, <laughs> 'di ba? Kaya talagang if we are truly serving a true God, a King of Kings and the Lord of Lords, mm -hmm. then we have to act like yes. real ambassadors of that one true King. Mm -hmm. Kaya yung po um again, please continue to pray for us. Yes. Yeah especially yung weekly na yan kasi sobrang excited po talaga kami sobra sobra sobrang excited kami to give hope and also to be encouraged as well yes. dito sa gagawin nating um joint uh, um project uh, or joint na um yes oh uh, uh, parang project nga yes. with God is able so again uh God is able Pastor Paolo Thank we you. are very blessed na you, you're making us a part of this uh, sobrang honored po kami. Thank you so much. <laughs> and we are so honored and so blessed ano po na kayo po ang magiging boses po sa ating wika ng Panginoon, His Word, para magbigay po ng katotohanan at encouragement, pagbangon ho, pag-asa. Uh, po ang nais natin po, ano, napabaon, pag-asa, the precious hope na kailangan na kailangan nating lahat. Eh, salamat po at kayo po ang magiging boses ito. So, hindi na po ako magpapakadelay. Meron po akong nais po i-play sa atin. Uh, una po nating Hope Notes today, ang launching po ng Hope Notes sa God is Able. Pahinggan po natin ang ibabahagi po sa atin ni Kuya Lance at ni Ate Jill from God's Word. Ito po, pahinggan po natin ang ating Hope Notes. How are you treating your family? How are you treating your family? Put up with each other and forgive each other. Colossians 3 verse 13 Let's consider kung paano tayo kumikilos pagdating sa simbahan, sa school, or sa workplace natin kumpara sa kinikilos natin pagdating sa sarili nating tahanan. May difference ba? Although mahal natin ang pamilya natin, madalas na mas nagiging matulungin, mas cooperative, at mas mahabagin tayo sa pagpapakita ng pagmamahal sa iba kumpara sa sarili nating pamilya. Minsan may isip natin na okay lang yun. Pero God sees us in every situation. At ina-expect niya na ipapakita natin ang kanyang pagmamahal sa lahat. No exemption. Sa 1 Timothy 5 verse 8, sinasabi na, Anyone who does not provide for their relatives, and especially for their own household, has denied the faith and is worse than an unbeliever. Gusto ni God na bigyan natin ng importance ang attitude natin sa ating mga kamag-anak at pamilya. Kung paano natin sila aalagaan at pakitunguhan sa pagpapakita ng kabutihan, pagpapasensya at gentleness. Dinisay ni God ang bawat pamilya na maging lugar ng pagmamahal at suporta kung saan pwede natin ishare ang ating mga frustrations pagkatapos ng isang napaka-stressful day sa labas ng bahay makahanap ng kapahingahan kapag napapagod na, at makahanap ng encouragement kapag nadidisappoint ka sa isang bagay. Kaya i-make sure natin na ginagawa natin ang parte natin sa pagbibigay ng suporta, encouragement, at compassion pagdating sa ating mga mahal sa buhay. Kaya anong pwede natin gawin ngayon? Kung sa tingin mo ay hindi mo tinitreat ng maayos ang iyong mahal sa buhay, pray this prayer with me. Father, thank you for my family. Tulungan mo akong makakontribute sa kanila ng pagmamahal at pagtanggap sa kung sino sila. If maging impatient ako or makalimutan ko sila, remind me and lead me back sa tamang direksyon. Amen. Word for you today. Ayun, praise the Lord mga kaagapay. Ang kauna-unahan pong Hope Notes kasama ni Kuya Lance at ni Ate Jill. Nakaka-bless naman po yun. Ano po, short and sweet and talagang nakaka-encourage po. Makes us really think about po, especially po yung ating hong panawagan simula sa ating pamilya. So at this point, Lance and Jill, sabi ko nga kay bilis ng oras, napakagaan at napakayaman ang usapin natin. Maraming salamat sa buhay ninyo. Maraming salamat sa yung testimony. May nice po ba kayong batiin na uh, at kamustahin at this point? uh, yun, uh, kinakamusta namin lahat ng mga friends namin, families, even the groups na nakikinig. Na, sa PWD, oh, sa PWD <laughs> Fellowship, sa CCF Unit. Ayan, lahat ng mga kingdoms, kingdom men, kingdom ladies, kingdom couples. PGIS. Uh, hello po. Ayan, and lahat ng mga ka-churchmate mm -hmm. namin. And yun, praise God pray ho natin ang balya sa family si Kuya Lance si Ate Jill I, I really think uh, the Lord is still the beginning pa lang His great great work na mas mamamangha pa nga sabi nga ni Kuya Lance si, sinasabi niya palagi kay Macy sa kanya pong anak na uh, you'll be amazed and I'm, I believe they will be even more amazed by what God will do in their lives. Magpray natin sila ang kalusugan uh, lalo na po uh, ni Kuya Lance, ni Ate Jill, ano po. At pagpray natin, yun nga po, sinimulan nating hope notes ngayon ay mapanindigan natin uh, every week kasi nga po mahalaga. Ano po na nakakapakinig tayo mula sa bawat isa, hindi lang mula sa amin. Ang uh, napakinig ko tayo mula sa mga tao po na dumadaan din sa disability pero may hope at nakakapakinig tayo from God's Word, ano po, which is always very important in these uh, circumstances. So marami salamat po uh, sa inyo, Lance and Jill. God bless you. Looking forward to seeing you on the 20th of July, Lord willing. At uh, maglolomi ho tayo. Uh, pero paglolomihan natin ang kabutihan ng Diyos. Ano po? At maraming salamat mga kaagapay na po ang ating programa. Napakabilis po. Pero sana po napakagaan at napaka-encouraging for you. Type niyo po dyan, comment niyo po dyan how this conversation encouraged you, how this conversation reminded you about the faithfulness and goodness of the Lord through Christ Jesus. Ito po ang programang God is Able, Servisyon PWD. At muli po, pinapasalamatan, binabati natin lahat ng nasa FEBC, Radio TV, Facebook Live, YouTube Channel, GCTV. At lahat po na naaabot po ng message po na ito. Kami ang programang God is Able, laanin, katatagan at pag-asa sa mga Filipino PWD. sa so, po si Brother Paolo Sanchez. Naniniwala tayo with God and in hope in Christ from disability to possibility. God bless you po and God overflow you with hope. See you around. God is able from disability to possibility.